ang Club. Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, sa YouTube at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyo lahat at kasama nyo na naman ang pinaka-pinagkita ng kaseksihan pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ai. Hello, Madrid Nation! Ayan, this is our last day para magkakasama ngayong linggo dahil bukas ay ang Christmas party ng Madrid, Philippines, Makati. Ayan. So ngayon, kung nabasa nyo ang ating caption, mukhang may mga nawawala. Ayan. Bakit nga ba? Iniwan ako ni Rupi at ni Kimpi. Ayan. So meron silang inaasikasong event ngayon. Kaya kung nasaan man kayong dalawa, mag-iingat kayo. Ayan. So, binabati ko rin pala yung mga schoolmates ko from SLU, lalong-lalo na aking friend na si Regina Rujo. Hello, Rina! And keep on watching. At syempre, thank you so much sa lahat ng mga nanonood ngayon. And do not forget to react our live stream and share to win special prizes. Ayan, so mag-heart react lang kayo kung gusto nyo nang makita at kung mamimiss nyo kami next week. Kung gusto nyo nang makita ang ating mga makakasama ngayon. Ayan, dahil nag-imbita ako ng 2 special guest at ang isa dito ay isang solid almosaler. Ayan, so nakikita nyo siya nagko-comment. Lagi siyang nananalo. And syempre, nandito siya ngayon. So, na tayo magpatumpik-tumpik pa ang ating binibining solid almosaler. Let's all welcome Miss Jazzy! Hello, Miss Jazzy! At bumati po muna kayo. Hello sa mga almosalers natin. Ayan. So, parang na-pressure ako dun sa sinabi ni DJ na sabi niya lagi daw ako nananalo. Yun pala hindi Siya si Jazzy, nakikita yung Siya si Jazzy Banaan. Yung marami na kuhang load. Oo. Alam niyo ba kung sino ang laging maraming nakukuhang load? Ang kanyang labidabs na si AJ Guache. Ayan, pakibati naman si labidabs. Halo sa gwapong valedictorian. Oy! Gwapong Yes. valedictorian ng buhay ko, Char. May joke lang. Sabi ni Hi! Mia Catherine. Ang gwapo ng guest Ayan, host. ang gwapo Yan daw ang ng galing guest host kahit hindi pa nakikita. Kaya naman, Inannounce ito sa naman. Bitrix eh. Yeah, ay, in-announce. Inannounce sa Bitrix. In-announce. Yan, naganda sila ng isang batalyon. Ito namang next na natin. Kung yung isa, solid almosaler. Ito, pasulpot-sulpot na almosaler. Ibig sabihin, bukas nandito siya, sa susunod wala na naman siya, susunod meron na naman siya, sa susunod hindi na naman siya nanonood. At syempre ito, lagi natin siyang nakikita sa hangman na lagi nagpapaputok ng letra. Ayan, at laging may please sa letter niya. R, please. Mga ganon. M, please. Pero laging pumuputok, guys. Ito na, ang ating, wag tayo magpatumpik-tumpik pa. Ito na, si Mr. Mikey! Hello. Hello. Magandang hapon. Kung na-pressure si Jazzy dun sa intro ni Iril, parang medyo nainis ako. Bakit? Kasi hindi ako yung nakakapagpaputok guys FYI. Ako yung nagpapanalo. At excited ako ngayon. Excited na makasama kayo guys na maglaro. Lahat ng games. Kaya, yun, magandang hapon. Binabati ko kayong lahat. Ayan. So, ready na po ba kayo sa ating game ngayong araw? Dahil wala ang ating 2 artists na Kimpi and Rupi, kamusta naman kaya ang ating magiging drawing, ang ating magiging art attack mamaya? Good luck, guys. Uy, sabi nila, Huwag mo DJ kayong Ali, aalis. sabi nila Ayan, sana ayan. daw all, sana all. Yung sana ano, all. yung- Pupunta sila dito. Ah, Kasi yung gusto mga niya pumunta almosaler dito. natin, nandito sila Oo, nakukuha. ang gwapo naman ng guest host, TL namin yan. Yes. Mga TL pala Palatang to. inorient Huwag Huwag kayong walang nanonood na magpapalatang fan ko inorient dyan, ko kayo yung mga ano ko dyan Hello, everyone. Gandang tanghali po. Sana all down na nandito sila. Yan. Ang ating mga almosaler itong mga nandito. Kaya naman, keep on watching para mag-guest naman kayo dito. So, do not forget to react, heart, and react like. Ayan. Para sa ating
para dahil na-miss nyo kami at mamimiss nyo pa kami for sure, mag-heart lang kayo at up to win special prizes, mag-share po tayo. Ngayon naman, umpisa na natin ang ating first game. So, ready na ba kayo? Comment ready! Comment ready? Yes, kung ready naman sila sa ating hangman. Ayan, ang Comment ating ready. maganda at gwapong bisita ngayong araw. Si Jazzy and Mikey. Ready na? Ito na ang ating hangman. Ilabas na natin. Hangman! Kuya, wag mo ituloy. Dapat pala sinasabi natin ito kay Mikey. Oh yeah. Ayan po. So, pagpiliin niyo po sila kung ano po ang gusto nila. Is it easy, medium, or hard? Ano Anong ang gusto mas nyo? una? Yes. Easy, medium, or hard? Para po sa inyo, ano po gusto niyo? Hard, easy, or medium? Medium naman tayo. Kayo po, Mr. Para sa Mikey. akin, ano lang, dahan-dahan lang muna. Kasi ano yan, umpisa pa lang, easy. Easy. Para sa akin, easy. Ayan. Ayun, pumili na sila. May mga Oh, ang hard. daming easy. Oo, may easy, may medium. Ayan na si Mr. AJ Guache. Parang wala man lang bati kay Grabe, Mr. aggressive AJ. si Mr. AJ ah. Hard agad oh. Grabe. Oh, inspire. Dahan-dahan lang. Nice, nice. Dahan-dahan lang Ay, daw para kasi. Sakto lang. Ayan, may mga nagsabi si Mary Joy, si D'Artagnan, si... ay, mas maraming nagsabi ng medium. Ayan, so mag-medium muna tayo. Bago daw mag-hard, Sige, medium, medium. play. Medium muna. Ayan, maraming salamat po pala sa pagpunta niyo dito at... pa-shoutout naman daw, DJ Jazzy. Yan! Sabi ni ating valedictorian ng October Gusto at mo lang November. i-shoutout kita eh. Pa-shoutout ako. Binabati ko yung mga Madrid, Davao dyan. Yan, sa Davao. Ay, Halo-halo. taga Davao. Pangasinan Hapon. din. Inaanyayahan ko kayong manood lagi ng Almusal Club. Wow, Okay. ganda ng boses naman. Ito nakakatakot. Thank you po. Thank you. Nakakatakot sila siguro pag naging TL, no? Ayan, sabi po ni D'Artagnan, letter R. Saan siya makikita ito? R. Letter R. Guys, ang ating 2 balloons rule, wag na wag niyong kalilimutan. Kailangan 2 lang na loba ang mapaputok nyo para makuha ang pot Pot money. money. Kapag pangatlo na, kailangan wala nang mapaputok. Magkano na yung pot money natin Ang ngayon, ating DJ? pot money ngayon ay tumataginting na 400 pesos! Ang galing-galing naman ng mga Oh, kasama ko wow. ngayon. Laki na. Grabe. Yes. Sana all nanonood lang. Sabi ni D'Artagnan, letter R. Letter R. Letter R. Meron. Uy, meron. Sa dulo. Sabi ni Mary Joy and Jana Gabica, letter A. Tama, merong R. Grabe. Galing. Ano daw category? Ang ating category ay animals. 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 Category animals. Maraming nagsasabi ng letter A. Letter Si A. Mary Joy and you. Letter Walang A. letter A. Ay. Walang letter Isa A. na Dapat lang hindi yung ko na Lobo na binanggit. lang. Dapat hindi ko na binanggit. Mary Joy ha. Sino yung nagpapatok Si ng Mary lobo? Joy po. Sama ka na sa club ko. Laging papaputok. Sabi niya ako ng single. Yes. Letter O. Letter O. Letter O. O. Parang duda ako sa O. O. Ay, meron. Bakit tig-isa? Meron. Wow. Oh. Ayan. Good job. Okay. Sabi ni Len Balaga, letter M. Letter M. As in mama. As in M. Mikey. As in Mikey, okay? Buhay pa Mikey. yung yung bad money. Ayan. Yan, okay. Yay! May Wow. letter M. Meron. At Letter N. MM. Letter N, sabi ni Christine Joy. Christine Joy Serrato, letter Letter N. N ba? Letter N. N daw Letter po. N, nakasalalay Letter sa iyo N. ang pat money. Oy, meron. Wow, Parang kang mukhang may Meron. makakuha ng pot money natin ngayon. Nakikita ko kanina Feeling ko, si... benamano namin may makakakuha ng pat Uy, money. uy, may sumagot na agad. Sino yan? AJ Guache. Ay, grabe. Spider Monkey. Talagang inspired si, si AJ. Monkey. Dahil dyan may sumagot kanina, sabi ni Mary Joy, letter R. I. Let's try letter I. Try natin. Oh! Ah, mukhang tama. Ang bilis.
Grabe, kaya pala gusto niya hard agad. Baka. Grabe. Sisiw pala kay EJ yung ano, no? Ang galing, ang galing. Ah, Mukhang yumayaman na tayo AJ watching. Sa load. ginawa niyo ng hanap buhay to May Parang loading station sideline. na ba? May loading station na ba kayo? Oo nga, parang ginawa nilang sideline. May loading station. Loading station na yung business nila. Spider Meron- monkey. So let's try letter S. Ang lambot. Ang dami nang Letter sumasagot. Ayan. Ay, Tama nga. Mukhang tama nga. Letter E. Letter E. Sabi ni Christine Joy. E. Letter E. Okay. Tama. And letter P. P. letter P. P. Sisiw, basta may inspirasyon. AJ Guache 2019. Yan. Saan na ba natin? Spider. Spider monkey. K. And Y. Wow. Wow, galing. Very dahil good. dyan. Very good. At dahil dyan, Ikaw ang number one. yay, number one sa puso Di joke ni lang. Zazzy. Number one. Congratulations, Mr. Nakuha yung bad money, no? Congratulations. Nakuha niyo yung Hindi pa bad money? po. Hindi pa. Dapat matapos ang buong hangman na Ah. tatlong set. Tatlong set. Talaga, Hindi siya. partner. Ay, yung Hindi mga ka- Hindi ba na wala? Yung Hindi mga ba alaga lalabas ng mechanics? Hindi. Yung Yung Hindi mga ba- alaga ng guest natin, no? Mga nagpapashow. Ay, oo, mga alaga nyo, andito sila. Yung halo-halo sa atin. Halo-halo kay Jessica. Kay Ayan. Joanne. Ano, Joanne Bona. pinapagpatiin naman natin yung mga Barney and friends nga. dyan. Ay, Mentioning. Isa pala silang Isa kayo tropa. Loida Ergisa, Alejandro Garcia, Femalin Salgado. Binabati Joanne namin Bona. kayo. Joanne Bona. Rowena. Nanonood yung mga Abunya. taga Pangasinan. Nanonood sila ngayon. Pinabati ko Hi. din yung mga Meron doon tayong malaking screen doon. kanayon ko Yes. dyan. Mga Ay, talaga? kaprobinsya ko. Yes. Taga Pangasinan. Aramay kabaluyan ko Oh. Diyan. At alasan Newman. Sista. Nasika, basista ko, no? Yes, next na tayo. So, may umuhula. Medium daw ulit. Ang dami Medium? nagsasabi. Medium. Medium. Takot sila mag-ano na. Takot kayong mag-hard. Ayan, medium, ano, ang ating category. Ang ating Places. category ay places. Mukhang ano yan Places. Kabalayan daw, kabalayan. Kabaluyan. Sempet, kila, herd, Ah, Sempet. Sabi niya. Sampat Kila Jaat Pangasinan. Ibig sabihin, uwi na kayo dito Sige, sa basta Pangasinan. padala mo kami pamasahe ha. Uwi lang ni Jan. Wala. Sabi niya, Dito naman si Joa. Christmas vacation. Ano sabi niya? Pakitranslate. Taga Pangasinan ka mo, Uwi na DJ kayo Ai. dito sa When, taga Pangasinan. Pangasinan, Grabe. Mga solid ano pa naman. Grabe, dakdakil mo na kakanayon tayo ng babantay siya. Wow! Ang galing! Hello, hello! Mas bilin. Kala ko Ilocano. Ayan, humula na si ano. So, lahat kayo Pangasinan. Sabi Ang ni sakit Ann, lay sakit ulok. lay ulok. Natutuwa ako kay Miss Zen. Sabi Kasi ni Miss Zen, Esa. taga Ang Mindoro. sakit Sabi ni Ulok. Esa, letter A. Letter A. Letter A. Ano ba? Ayan, may A. Ano Esa, ang letter A, dialect sa meron nga. Mindoro, Dalawa. Miss Zen? Tagalog lang. Ay, Tagalog. Tagalog. Okay. Kaya nga nanggit ako, gusto ko meron ako isa pang language. So, letter A meron. Oh, Meron dagal tayong kami. letter A. Christine Joy, sabi niya letter Letter I I. daw. Ay, ayan. Letter I, meron din. Letter I, Letter Christine. I. Ano sabi ni Yay! John na on the kill kami? So, isa pa lang yung lobo na pumuputok. Sabi na on the kill kami. Ano ang dakil ngayon? Ha? Dakil. Oo, marami kami. Marami daw Oo. kami. Oo, marami kami. At Sabi. sabi Sinasabi si nila- Joanne, sabi Oo. niya, kung di pa ako nag-comment, di nyo pa kami Ay, shout shout out. out. Ay. Oo, ikaw kasi. Kasalanan pa na namin. Sorry po. Sorry. Kasi lagi may, Sorry. Kasalanan. Sorry, ay. Sorry O, lang. sabi nung nanalo kanina, si Mr. AJ, letter Letter N. N. Letter N. Ay! Oh, meron nga. Grabe Gabi talaga mo ka si makukuha AJ. na naman Talaga. ng bad Parang money, ano na ah. yan? Letter Places. N, places. Places. Alam niyo ni Miss Places. Jazzy. Sabi ni Miss Pwede na kayo Letter humula, ah. N. Ito, may Letter humula si- N. Letter C. C. Letter C. Letter C. May sagot na siya, guys! Ay, si Mary Joy. Ah, Sabi meron ni na Mary nga. Joy, letter R. Ano ba yan? Sumagot na naman si AJ. Oo. North North Carolina. Carolina. Pwede niyo siyang Carolina. gayahin kasi... California? Oh, Diba? Okay. Pwede niyong gayahin si Carolina. AJ Kasi kasi nanalo na nanalo siya. na daw siya. Once lang pwedeng manalo per game. Sumunod. Yes.
North California. Sumunod si Mary Joy. Kung tama yung Okay, North Carolina. Alam niyo po ba kung bakit naging ganun na ang aming rules? Yes, of course. Lagi naman ako nanonood. Ito Bakit naman nga si, po? ano Sige eh. po, bakit? Bigyan natin ng Bigyan natin, pagkakataon. Sige, yung, para, ano, para alam nung lahat, banggitin natin sabay-sabay kung bakit. Kung bakit ganun, kung bakit hindi na Naku, pwede kami- manalo. Kasi po, lagi si Mr. AJ yung nanalo. Meron yung time buong game, siya yung nanalo. Okay. Kaya nagkaroon para to give chance to others. Mapaubaya ka ng mga waging Kasi siya na Gusto lang mapaubaya. si AJ na lang tuloy yung nanonood. Ayan, Naglalaro. so ilabas na ba natin? Nag-lag yung ano natin. Ano nangyari? Wait lang. Paging ITD! Nag-loading na siya. Oh my God! Ayoko nga po, pati dito. Nag-loading siya. Pili ko na wala yung internet natin. Yung mga ITD natin dyan, sana kayo. Lagi pong ganyan. Ayan! So, meron Binabati ko po si Madam Lloyd Arguiza. So, Ayos yun ko. po. Ito nga, DJ Aiba, habang inaayos ko lang yung internet Sige natin. po. Ang bibigatin na, kasi kanina, may naririnig ako. Habang natutulog daw siya, nakangiti siya. Nakaganon daw siya. Kasi excited daw siya sa Christmas party bukas. Ngayon, ayan, bigatin ng mga nandito. Nahihiya na tuloy ako. Ang ating branch rotation manager, Miss Lloyda Ergiza, nandito. Fresh na fresh sa Pangasinan. Wait lang. Tara po dito, Miss Lloyda, sa akin. Cheer niyo siya. Ayan si Miss Lloyda. Siya yung mag-MC sa atin tomorrow. Ang rotation Hi, Miss manager. Lloyd! ng Pangasinan. Walang boses si Miss Lloyd. Ang ganda. Hello! ITD ng Davao daw. Sabi ni Mr. Kevin. Panalo ka na nga love life. Panalo pa sa load. Ayan. So, ano nga ba nangyari sa ating internet? Ako sa IT, nawala yung ano natin. Paging, as in nag-loading po. Nag-hang. Ah, Alam niyo na po si nag-hang siya. Ay, feeling ko. DJ, alam mo na Ang kung ganda ano ni yung Miss susunod mo. Lloyda. Ang ganda ng mata niya. Ulitin natin yung una natin. Talaga naririnig ko kanina. Naririnig ko talaga kanina. Natutulog si Miss Lloyda. Nakangiti daw talaga siya. Nakaganon daw siya. Natutulog. Naka-smile ulit yan. Oo, maganggana kasi. Kaya Ganggana! hindi Uy, siya ganggana daw, tumatanda sabi eh. daw po ng Bumabata mga si Miss Lloyd. almosalers Dapat tingin namin. nga, Miss Lloyd, ito naman. Magana mat! Sabi daw nila. Uy, sabi nila, nila ako na single, nila Jana Gabika. Ay, Oy. grabe sabi ni Joan, pati daw Internet nagloko. Ayan na guys! Nagbabalik na ang hangman. Parang may hugot dun si Joanne. Joanne. Opo. Okay na, ano na. Sige, dahil dyan lang. Mag-ano na lang tayo, mag-easy na lang tayo. Dahil dyan, Okay. mag-easy tayo. So, back to zero. Pero yung isa pa rin yung napaputok na lobo. So, bali set 2 na ito. Okay, guys. Pasensya na po sa aming internet. Nagloloko na rin ang internet. Pero bumabalik. Pero bumabalik. Kapalit siya. Better na siya. Sana. Sana all bumabalik din daw. Hala. Uy, Mr. AJ Mugod sa Miss Jazzy. Hawan set 2. Grabe. Yeah. Ayan, ano ang ating category? Hindi ko po At mabasa. the beach. Ay, bago ito! At the beach. Bago. Kaya pala biglang Siguro yung mga bagay na nakikita sa beach. Yes! Beaches, ganun. Dahil feeling ko, tama ka. Kasi at the beach. Oo. Alam mo, makikita mo sa river. May sagot na agad, guys. Ay talaga. Swimsuit. Sandbar, sabi ni Jenny. Grabe naman. Swimsuit! Grabe, ang tatalino naman talaga ng mga almusalers natin talaga, no? Ang talino nyo, guys. Sandbar, sabi niyo letter A, subukan natin. Letter A. Letter A. Ang tatandal ng mga kasama natin, no? Letter A, sabi ni Mr. Kevin, binabati ko pala si Mr. Kevin Patindol Walang ng letter Cebu A. at sa mga taga Cebu. Halo, halo. Kasalanan to ni ano? Mr. Kevin. Hindi, ano letter A eh. Mr. Kevin, kasalanan mo talaga to. Walang letter A. Ay, may pumutok pa. Last na yun. Ibig sabihin, last na. Dapat Last wala na. nang mapaputok.
Okay. Wala na silang mapaputok na lobo. Pag yung pangatlo, nagkamali ako kanina, sa sinabi ko, yung pangatlo, pag may pumutok pa, wala nang pot money. Okay. So, Pero- kailangan yan, last chance nila, walang mapaputok na lobo. Pero kung ako sa inyo, magpaputok na lang kayo. Oo. Kasi para 500 pesos bukas. Yes. Mas malaki. So, ano nga ba? Let's try letter S. Letter S. Kasi may swimsuit, may starfish. Okay. Let's try letter S. Letter S. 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 daw po. S. S, S, S. Walang letter S! At dahil At dyan, dahil dyan, goodbye, bye, pot pot money! Wala na. So, 500 pesos na yung pot money natin Bukas. tomorrow. Hindi nila nahulaan eh. Sabi bootcamp. Maghula kasi kayo ng letters. Walang letter Bukas A. tayo ng letter. Walang A, walang A, walang A. Walang A, try natin siguro. Bora Bora, bootcamp, jellyfish. Wala pa kayo ng letter. Letter muna. Letter Magbanggit J. kayo ng Ayan. letter. Yan, J. J for Jazzy daw. BJ. Po. J. Letter J for Jazzy. Sabi Jazzy. nila Pani. Ayan. Sabi nila Pani, letter J. Letter J. J. Ah, wala din. Wala din. Sabi ni... What's yung letter R? Bumabase. Jana. Ang name niya Jana. Jana. Ayan. Siya si Jana Gabika. Letter Si R. Jana siya. Opo. Siya. Okay, letter R daw sabi ni Jana. Jana. Letter R. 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 Ah. Wala pa rin. Ilan na lang ating lobo? Tatlo na lang yung lobo natin. tatlo na lang ating so, lobo. subukan natin letter B, sabi ni Christine Joy. Mahirap to Kasi first ano easy. Letter B. Opo, easy. Letter B. Hi! Letter F. Sabi ni Christine. Letter F. Letter F. Ay, Ay. hihig ng puzzle. Ayun po, nandyan po sa Wala mismo. ulit. Isa na lang yung lobo natin, guys. Wala pa rin. So, kailangan yung magbanggit ulit ng another letter. Subukan natin vowel si Miss Mary Jo yun. Letter I daw. Letter Vowel. I. Letter I. Oo. Saan nakalagay? Para mas mataas. Nakalagay na po siya mismo sa Meron. Ay, okay. Meron. Wala sa history. Mary Joy, meron Kasi I. nasa Yahoo siya eh. Nasa Chrome po yun. Anong letter? Ay, ano pa? Oh my God. Letter O daw. Hindi, tapos na yung O. Huwag ka dyan, huwag ka Wala dyan. pa, meron pa nga dyan, oh. Meron. Huwag ka So, dyan, letter kasi O, nandyan subukan yung natin screen. letter O. Ay! Hindi. Kasi nakikita yan sa screen. Ito. Yung Google po kasi ni Zen, hindi po siya Yahoo. Sige, let's try. Letter O po. Maraming mamaya na lang. nagbabanggit. Last Letter na to, O. Last na yung logo. So, be careful dahil wala akong mananalo pag nagkamali ulit. Yan, ano na nangyari? Yes, letter O daw. Wala. Letter O. Isa- Ay! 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 Dahil Isa dyan, ang lang sagot yan. ay high tide. High tide! High tide lang pala eh. Malayo. Sa'yo, pwede, Ay, pwede. may sumagot, pero dito, tinan nyo, may sumagot, high tide, pero hindi pa pumuputok yung logo. Meron si Ashen. Si Ashel, yes, tama. Centino. Yes. Diba? Pero hindi pa pumuputok dyan. Nahulaan na niya. So, nanalo si Ashel Centino. Oo nga. Yes. Ito naman. May nakasagot, sabi ni Mr. AJ. So, ito na yung last set. Kasi kanina, yun nga, nagloko ang ating internet. So, ito na, ano ang gusto nyong category? For me, hard. Kung anong gusto. Kasi mas Ay, madali. last na to? Last Oo, set? last set na. Ah, okay. Patingin ko muna, Sige, since last na, hard na lang din. Hard, yes. Mr. Romar Barbosa sa CDO. Pinabati namin kayo Shout out. lahat dyan. At patuloy lang na manood para manalo kayo na Pot Money. Yan. Yes, halo-halo para sa mga CDO. CDO, ano natin. Yan, hello. Employees. Yan, sabi ni Mr. AJ Guache, hard! So, ay, si Jana daw ang nauna. Tignan natin. Hindi daw si Ashel Centino. High tide.
Ay, oo, tama. Si Jana Gabika ang nauna, hindi si Ay, Ashel. sorry. So, kanina pa siya nahulaan. Kaya pala hindi si Ashel. Nauna, yes. Ayo, matagal na siya nakasagot. Oo pala, hindi lang siya napansin. Si Jazel kasi. Si Jazzy kasi. Si Jazzy kasi. Wala na. Masyado ka kasing nag-i-enjoy magsalita, Michael. Kaya hindi mo nakikita. Ako nga, naka-off nga yung mic ko. Naka-off yata yung mic ni Kuya Mike. Namatay. Kaya pala kanina pa Oo nga, nagsasalita oo nga. ba? Tama, kaya pala. Hello? Ulitin ko, baka hindi narinig ni Governor Inon Romar ko po yung Barbosa. dalawa. Binabati ko Yes. ulit kayo sa CDO, Romar Barbosa. Patuloy ulit na manood ng The Almusal. Yes, halo-halo sa mga CDO employees Halo-halo. natin dyan. Pansinin niyo naman ako, sabi ni Jana Gabika. Si Ay, Jana sorry, Jana. O, siya yung nanalo, di ba? Oo. Si Jana, congratulations! Oo, Si sabi Jana. kanina hard. Sabi po kanina ni Mr. AJ, Guache hard. Hard. So mag-hard tayo. Mahilig ka sa hard, AJ. Okay, let's try hard. Hard. Hard naman. Nature. Nature. So, banggit na kayo ng letters. Hard to, hard. Hard. Bakit Mr. Ay, grabe, hard. Mael, if you don't mind, ilang taon na po kayo? Aha. Ilang taon na po kayo? Next question, please. Kasi ang bata ng face nyo. 21 ganun. Miss Jazzy. Ang bata ng Miss face Jazzy. niya. Kasi si Miss Jazzy, alam ko bata pa eh. Ay, sorry. Bata, pero, Alam kong bata, halata. Ayan, may muhula na. Yung letter A. May isa antiped. Letter A. Meron letter A. Letter A. Sige. Sabi ni... Sabi ulit ni Joanne Letter- Soriano, letter R. May pinakyaw niya na. A-R-L daw. May nagsabi nga, sabi ni ako ng Dire-diretsuhin mo na yan single. daw. You are so hard, AJ. Meron. May sumagot, Mother Nature. Mother Earth. Mother Earth. Hindi po siya Mother Earth. Hindi rin siya Configuration. Mother. Hindi rin siya configuration. Letter S. Letter S. Sabi ni Kerwin Palaganas. Yun, meron. Meron letter Nature. One word. Sabi naman ni Christine, letter O. Letter O. Enjoy, letter O. Yes, letter O. Letter O. Sabi ni Barroso, letter N. Ayan, meron letter N. Yun, meron. Barroso, Letter meron. N. Sabi ni Lapani, letter L. Walang letter. Ay, walang letter L. Aww. Sabi ni Christine Joy, letter E naman. Letter E. E. Meron. Ano kaya yan? Oh, baka may gusto lang mula. Parang ano. Oo, madali na sigurong hulaan yan. Parang alam ko na siya. Hoy! Sayang. Ako, panalo na naman sa... Sanctuary. Sanctuary? Hindi. Hindi. Hoy! Ayan na naman. Ayan na naman. Si AJ. Chrysanthemum! Nakukuha yung DJ. Hindi na makukuha yan. At dahil nanalo na siya, ang susunod sa kanya na si Shaira kung tama ang chrysanthemum. Shaira. Ako yung nag-gayo siya ako ng single. Ang ganda ng paggaya nila, no? Chrysanthemum. Meron na maglalaro ko, abangan ko na lang manalo. Pero ano yung chrysanthemum? Kakapit ko na lang. Nature siya Abangan ko eh. yung ano. Kakapit ko na lang. Sige, subukan natin. Chrysanthemum. Letter C. Letter. H. Feeling ko. Letter Y. AJ, susunod kita. Letter. Y. Y. Next. Kusan. Letter T. Letter T. Letter M. Galing. Letter U. Grabe. Ano yung ibig sabihin na? Chrysanthemum yung flower. Flower ata. Char. Hindi ko sa... Narinig ko na rin itong chrysanthemum. Ang hirap kaya ng spelling nito.
Ayan, thank you so much sa lahat ng mga nakisaya sa Hangman. Dahil dyan tapos na, charot, ang Almusal Club. Joke. Congratulations. Yan, congratulations sa mga nanalo dahil hindi natin nakuha ang pot money bukas. Ang ating pot money ay tumataginting na 500 pesos. Kaya naman, congratulations kay AJ Guache, Jana Gabiga, and Shaira. So, alam nyo na gagawin nyo. Congratulations. Congratulations. Paki-PM ang inyong mga numbers. Ayan. Thursday po, Ms. Zen, ang puzzle. Ayan, so, keep on reacting. Like and heart react kung nag-enjoy kayo. At kung excited na kayo sa ating art attack. So, ano bang masasabi kaya ni Mikey and Miss Art Jazzy attack na ba? sa ating art attack? Hindi pa. Hindi pa. Excited. Excited. Hindi, sa totoo lang, kagabi hindi ako masyadong nakatulog. Kasi medyo pagod ngayon kamay ko eh. Kasi alam kong sasama ako dito eh. So, expect Thursday. nyo na madaling mahulaan nyo sa akin Posible yan. Sa akin naman kasi hindi ako magaling mag-drawing, kaya susubukan natin. Kung ano daw yung kahinaan mo. kung ano daw yung kahinaan mo, harapin mo. O, di ba? Okay. Sige, mag-start na tayo. Okay. Okay, magaling mag-drawing daw, sabi niyan, Mr. AJ. Lagi. Magaling mag-drawing yan. Oo. Nahihirapan Dati na ako ladder yung mag-drawing pinapahulaan nila sa tabu. Tapos, ang ginawa ni Miss Jazzy, sobrang galing. Hindi mahulaan. Sobrang Inalis niya. Ang ginawa niya stick. Mas nahulaan. Oh, syempre. Parang naalala ko dati, nung high school ako ata, hindi elementary, Opo. mag-drawing lang ng upuan, hindi ko magawa. O nga, stick man lang. Ayan ang ating word matrix. Simple lang ating word matrix. Sabaan mo ba, kuya? So, kailangan, huwag niyong kalilimutang ilagay ang column and row. For example, nakita nyo ang Mikey sa letter J, number 1. So, i-comment nyo, Mikey J1. Yon. At ang may mga katumbas na points yan. At paramihan kayo ng mahuhula ang salita. So, ang ating category ngayon ay Nativity Scene Characters. Ito yung laging pinaperform sa Christmas party na drama. Ayan. Sino-sino ba yung mga characters natin tuwing nativity? Na-try nyo po bang maging character ng nativity scene? Yes. Ako props. Gumanap ko bilang. Gumanap ako bilang, di ba kasama May sumagot na si Jenny. Pero kulang. Jenny, D9 Jesus. Hindi pa malaki si Jesus dun eh. Sumagot siya pero kulang. Kulang. Kailangan ng row. Ano bang kumakailangan? Row and Mary column. Mother. Column. Walang Mary Yes. Mother. Hindi siya Mary Mother ang tawag. Hindi Mary Mother yung tawag. Hindi Mary Mother. Hindi. Ano naman? Hindi siya Mary Mother. Oh, hindi naman talaga siya May Mary other pa. Mother. Tapos si Jesus, hindi naman siya malaki na nun. Yes. Bata pa siya dun sa nativity scene. Tama. Hindi rin siya just... K9, Joseph Father. Wala namang father. Ayan, sabi ni AJ Guache. H9. Consider na po ba yung Joseph? Yes, consider na daw yung Joseph. K9. Alright. Consider Pero na daw yung Joseph. Yes. Consider na, okay. And yung H9 baby H9 ni Baby Jesus, Mr. AJ. Tapos si Joseph, si Jenny. Ayan. Oh, hula-hula pa. Meron pa dyan. Nandyan yung tatlong kings, di ba? Ano-ano nga ba ang mga pangalan ng tatlong kings? So, meron pa. Tapos yung mga... Evan Paulo. Huh? Ikaw siya. Ano Paulo? Isa sa mga kids. Ito talaga si Mary. Ang galing biro. Kilalang kilala ni Mr. Mike yung mga... Sila Ayan. pa. Paulo. Sino si Paulo? Di ba meron yan? Yung binigyan niya na... Kasama si Paulo. Kasama si Paulo sa sa mga unang panahon. Yung Three Kings natin. Three yung gumanap Kings. sa Kasama si Mary, ano. diba? Ano si Mary? Kulang
Oo, may tawag sa Oo. kanya talaga. Yung talagang tawag kay Mary. Ano ba si Mary? Bagong, di ba, hindi siya, Kahit tinuturing Mary. tinuturing siyang toot kasi bigla na lang siyang nag-bear a child. Kulang yung Di ba? Mary. Siya lang yung nangyari. Tapos yung may mga pakpak. Yes. Yung iba naman, yung lagi nakiki- May sagot si ano, osyoso. Mary Joy. H8, Mama Mary. Mama Mary. Hindi siya Hindi- Mama hindi din Mary. siya Mama Meron talagang Mary. tawag sa Other kanya. term. Ano ba yan, Ayun, guys? sumagot si Shaira. Shepherd. B2. B2. Tama bang B2? tama. Tama ba yung Okay. B2? Shepherd B2. Nakuha ni Shaira. May sagot si Del Romeo. E3 Angels daw. Angels. Meron. Meron. Nakuha ni Del. Romeo. Del Romeo. Si Jesser H5 Gaspar. Gaspar. Mukhang wala na H5 tayong Gaspar. magiging winner. Meron ba tayo dyan? H5 Gaspar? Yes, meron po. H5 Gaspar. Okay. Ilan na lang yung natitirang ano Meron natin? pang 1, 2, 3. Okay na. 3 Yes. more. Last three guys. H5 Yung Gaspar. Meron Ay, na, three, sabi Luke? ni Meron ba na? Jesser. Wala po. Wala yung Luke. Wala Luke, Mary Joy. Wala So, pong loop. Walang loop. Dalawang hari, tsaka yun, ilan? Tatlo pa kasi. Mhm. Tapos Meron na pang isa. tatlo. Melchor. Cool. Walang Anong ano yan? Coleman Row. Anong Saan niya color? nakita? Si Melchor. Ako yung una si Shepherd. K5. Si Romeo siya daw yung una sa Wrong Shepherd. spelling. Tingnan natin. Wrong spelling. Consider. Ah, Sige. Melchor, Consider K5, na lang si yung Jenny. K5 Melchor daw. Si Jenny din. Ah, yes. Tama. Ang nauna sa Tama, si Shepherd, si Romeo. Del. Nauna nga sa Shepherd. Yan. Si Jenny, nakuha niya yung si ano, K5 Melchor. Pero Melchor. meron na siya eh. Po. Oh, wait lang po. K5, Jenny. Melchor. Jenny. J11, Baltazar. J11, Sabi ni- Baltazar. Giser. May Bernales, Maggie meron. ba tayo? 6G Maggie? 6G Maggie? Wala. Sino si Maggie? Wala si Yung Maggie. Sino? Magay. Hindi, Wala, yun na ah. yung C3 Kings. Sila yun. Tawag sa Maggie? kanila. Ah, okay. Nakuha nung Jesser yung Baltazar, ah. Yes, yung hindi pa nila makuha, hindi nila siya kilala. Oh, ba't ganun? Hindi nila siya kilala. O, tinan nyo, dinaig pa kayo ni Miss Wala. Zen. Dinaig pa kayo ni Miss HS, Zen. H8 Mary. Kulang yung Mary. Feeling ko kapag Filipino term, mas kilala nila. Oo, kulang si Mary. Ha? Pag may mama. Baltazar, okay na. Sino po yung nakakuha nun? Jesser. Bernales. Kulang yung Mary. Yes. Kulang yung Mary. Hanapin niyo pa yung first word. Bago mag-Mary. Ano, mama? Bigyan ko ng Yung sa first The word. first word. Eto magaling to eh. Pagdating sa mga ganyan. Oh. Ayun! Sige. Ako na. Ayaw mo magbigay ng clue ah. Virgin Mary. Okay, Virgin Mary, 9B. Virgin Mary. Okay, wait. Checking lang ako. Checking lang ako. Natin, kung kompleto na ba? O kung may nakikita pa kayo? Mhm. 9 Virgin Mary. Diba? 9B, diba? Yes, tama po siya. Ah, 99. Tinatali ko lang. 6, 7, 8, 9. Okay. So, Oo. Wala nang na-miss out. wait lang po. Sinong last? Si Jesser, di ba? Nakahula ng Baltazar. Tapos after ng Baltazar, si Virgin Mary. Virgin Mary, si ako na si Sue. Okay. Sige lang. Yes. Okay na. Wala na. Nabanggit na lahat. So, Tingnan natin kung sino yung winner. Winner is... Ang winner is... Si... Tingnan natin. Ayan. Siya. Opo, meron na. Congratulations sa ating Word Matrix na winner! Congratulations, Del Romeo! Ayan, maraming tie. Congratulations! Sa kanila maraming tie, pero si Del Romeo nakakuha dun sa mga tie yung pinakamahabang word. Word. Yun yung May shepherds. pinakamalaking score. Yan! Congratulations! Congratulations, Yes. Del Romeo. Ano ang ating next
next game. Ang ating next game ay movie serye. Gusto na. Ayan, ito ang ating movie serye. Okay, first category. Ating first, thriller action. Ito po ang ating sagot. Okay. Huwag kalimutan mag-like, mag-heart, mag-comment. Yes, at dapat kompleto ang mga titles. Yes. Mag-heart muna tayo. Mag-like, heart, and Heart. Ganun. And, wow. Lahat ng reactions. Yes. Napanood niyo na ba yan? Napanood niyo na yan? Para ako dito. Ay, napanood ko na. White House Fallen. Hindi. Ay, hindi po. Oh, Mali po. ako na lang. Gemini Man. Uy, hindi siya impossible. Hindi siya Fallout. Mission Impossible, sabi ni Jomar. Jomar, mali. Mali ka. Pero malapit ka na. Jomar. Bet ko to si Jomar. Go, Jomar. Go. White House down. Mali po. The London is Fallen. Mary Jo. John Mali Wick ulit. Chapter 3. Hindi. John Wick. Chrysanthemum. American Assassin, hindi rin. The Mandela Effect, hindi rin. The Computer, hindi rin. Black Panther, hindi. Mission Impossible 3, sabi ni Jomar. Mali ulit. Malapit ka na, Mar. Sino? Mission Impossible. Sino yun? Maraming Si part si yun eh. Tama ba? Jomar. Jomar. Dalawang mission. Ayun, isa. Mission Impossible Fallout, sabi ni AJ. Mali pa rin po. Si De. Mali pa rin po. Mission Nasa Impossible 3, mali po. Yun na naman si Malapit Jomar. na. Nauna ako. Mali John naman yung Wick. sagot. Mali si Jomar. Mali yung sagot ni Mali. Jomar, di ba? John Wick 2. Hindi rin po Hindi. siya. Pati nga ako. Mission Impossible. Yes! Ayun oh, may ano. Anong Mission Impossible? Mission Impossible. Mission Rogue. Mission Impossible Rogue, sabi ni AJ. Sabi niya Mission Mali. Impossible Yun. Nakita ko na, Rogue AJ. Nation. Rogue Nation. Mission Yan. Impossible Rogue Nation. Ano ang tamang sagot? Ang tamang Tamang sagot sagot ay- ay... Mission Impossible Nation. Rouge ang... Rogue. Kasi si Rogue. Nation. Yung sa X-Men kasi ganun yung spelling niya eh. Si Rogue. Ayun. Sino na una? Si AJ po. Rouge Nation. Si AJ. Si AJ. Impossible. Mission Impossible. Shadows. Wala na po. Nakuha na. Nakuha na. Next Nakuha. na tayo. Move on. Comedy music. Comedy music. Bakit? Alam niyo ba yan? Parang hindi ko pa siya Hindi kasi ako nakikita. mahilig sa movie eh. Ano kasi to, di ba? Series po ito. Parang TV show. Ay, joke. Ano tawag doon? Sitcom. Sitcom, tambahan yung sitcom. Musical siya. Musical. Pero ito, movie. Hindi ko pa siya. Siguro hindi ko pa napanood. Movie ito. Movie siya. Hindi ko pa napanood. Bago lang yan. Excuse me. Pang high school daw yan. Ano, Michael. ganito, Elementary, ganun. Ay, Bigyan- panahon natin yan. Pang ano ba yan? Pang Wala 90s? ka na dyan, 90s ba yan? Michael. Panahon na. 90s? Ayan, yung panahon ko yan. Yan yung kabataan ko. Elementary ako Hindi yan niya eh. naabutan siguro to ni Michael. Uy, excuse me, Baka grabe. 1980. Grabe kayo, mamaya. Uy, malapit na yung The Climb. Pinaka na kayo ng mga 1995 pa. Sino yung kumanta ng The Climb? The Climb. Movie niya yan. Pinaka niya si Lizzie Pinalitan daw niya si Lizzie. Ay, ito nga oo. yun. Ngayon ko lang yung nalaman. Kaya nga nalis mo sa kali kasi mawala si Enchanted, Siya nga, hindi. Shira Old Enchanted Town hindi po. Road, hindi rin. Soul Hindi Man. po. Malapit na yung The Climb kasi siya yung kumanta ng The Climb. It's The Climb. Ganon. Gusto ko si Lizzie. Ako rin, si Lizzie. Grabe si Lizzie dyan, di ba? Nakakaasar nga eh. Pambaba. Pinalitan yung Ayoko maging favorite Lizzie. ko. Meron bang Miley Cyrus na ano? Old Town Road, sabi ni Movie? Mary Joy. Hindi po. Bibigyan na lang namin kayo ng Mali. last. Ayun!
Parang may nakita na akong tamang sagot. Okay, okay. Okay, Sa- Miley Cyrus. Hindi. Sabi ni Golden Del Romeo, Ilabas na ba? Hannah Montana. Ilabas the na movie. ang ating chorba. Hannah Montana, Hannah the Montana. movie. Hannah Montana, the movie. Si Del Romeo na naman. Alright. Oo. Sinong nanalo? Si Del Romeo. Del Romeo. Grabe naman si Del Romeo. Nakadalawa na. Miley Hakot Cyrus. Award. Wala, siya rin yung kanina? Hakot answers. Okay, okay. Promise na natin guys. So last na tayo. Last na. Magdo-drawing pa kayo. Nga pala yan. Ang category is fantasy. Fantasy. Ay, napakadali nito. Kung fan ka ng ano, ng Marvel. Yan. Ng Marvel. Ang dali niyan, no? Sobrang dali niyan. Favorite ko yan. Kaya lang pinalitan Hi, din Samir. yata yung character dyan eh. Kaya nainis din ako. Hi, Samir. Hindi ba? Halo-halo. Ay, hindi pala yan. Hindi. Mali. Na ako tuloy. Sabi niya ako ng single, Upside Down. Hindi po. Hindi. Shazam. Sabi ni Ayun! Jomar. Yung pambato ko, si Jomar. Strange. Doctor Strange. Grabe. Doctor Strange. Hi. Doctor Strange. Congratulations, Jomar. Wow, ngayon lang ulit siya nanalo. Congratulations. Galing ni Jomar. Sino? Okay, ito na. Congrats. Bibilisan na natin. Congratulations sa ating mga winners, AJ Guache, Del Romeo, and Jomar Jomar Solomon. Solomon. Pag-PM ang inyong mga numbers. At syempre, huwag muna kayong aalis. At it's 12:51 in the afternoon. Ito na ang pinakahihintay nyo. Art Attack. Ngayon naman ay Jazzy versus Mikey. Ayan. Ang ating category ngayon ay acoustic songs. So, tingnan natin. Kamusta kaya ang kanilang drawing? Okay. Heart naman. Yes, tama. Pa-heart. Ito. Ito yung sa akin. Like. Yan, like, react. Ang cute nyo naman. Medyo Ayan, ipakita na natin Like sa sila. akin. Medyo masusubok yung galing natin. Oo. Excited na ako. Huwag niyo Yan. pong huwag niyo pong kalilimutang ilagay ang words. At syempre sa ating mga audience, ang huhulaan nyo ay ang first line. Ang kanilang dinodrawing title ng song. So, pwede nilang hulaan ng title pero walang points yon. Ang may points lang, first line at kailangan 3 tamang sagot for 3 winners. Ayan. So, guys, are you all ready? Ang ating category ay acoustic songs. So, alam niyo na ba kung ano yung drawing niyo na una? Ay, nakatingin sila sa akin para natatakot Ano ba mag-drawing. mangyayari dito? Sino ba lagi panalo? Si Ruby o si MP? Pumantay na sila. Pantay. Gumaling na si Rupi. Ready na ba? Wait lang. Ready na ba kayo? Sa akin, one word. One word. Sa akin, one word. So, Kahit ano dito, di ba? I'm sorry for my drawing. Okay, Pero okay. natin galingan. One word. Wow, social naman ni Mr. Mike. Yan. Ano po yung box, Mr. Mike? Ha? So, one Para saan po word, yan, one di Uy, ba? word ginaya lang. ko lang siya eh. Ay, wow. Mali pala to si Jazel. Dapat di kita ginaya, Jazel. Nagbabox-box ka dyan eh. Ay, strategy ba yun? Akala ko format yun. Nakasagot sa akin. Akala ko yun talaga yung format na kailangan nakabox. Ano ba naman yun? Okay, okay. Natawa ako sa drawing ko. Ayan, Opo. Meron pa. Next. Next. Yes. Oh, Halo. Hello, grabe. Meron ka na nawalan. Pwede bang ganito naiintindihan mo lang? yung drawing ko. Tama si Halo. Tama One sagot. Yan. Samir. One word. One word. For Ulit. Team Mikey. Ang hihirap naman kasi 1 nito. point, Samir. Yan yung kay Rupi eh. Ang Uy, hirap. posibleng din yung mahulaan, no, to. Uy, ba? Ako rin. So, one word ulit. Ano to? Hello daw. Ito. Acoustic. Hello? So, Yes, Okay. nauna si Samir. Sino yung hello? Sino yung hello? Uy, sabi ni Mr. Del, halatang first time sa Almusal Club si Mr. Mike daw. Uy, hindi Ano ko to? first time, One ha? word. Hello ba? Hello? One word. Oh, hello. Pangit. Yes, yes. So, ano yung lyrics ng
Domino. Bakit may boxing kay Miss Jazzy? Ay, para pag hindi pa nahulaan. May kasamang lyrics yun. So, okay na yun? Yes. AJ Guache. 1 point AJ. 4 words sa akin. 4 words. 4 words. Ito naman Okay. 4 words. First word is... Galing, 4 grabe. words. Uy, pansinin niyo ako. 4 words. Yan. Pansinin niyo ako, sabi niya. Yan. 4 words, ha? Cube daw. So, hindi, 2 words. Yan. 2 words. So, first word. Jazel, huwag ka muna magsalita, Jazel. Yan, oh. Posible pa yan na hindi nyo makuha. Oh. 4 words. First word. Oh. Second word dito. Uy, humula naman kayo sa akin. 4 words. Dust in the wind daw. Dust in the Dust in wind. the wind. Sino to nagsabi? Mr. Mike, nakasadalay yung data namin So, 2 words ha. 2 words. Ayun! Ito yung- Nakuha ni AJ. ito yung first word. Knocking. Oh, Wow! Pagilapit nga yung drawing niya. Ayun, oh. Knocking on heaven's door. Ano yung first word? Ayun, oh. AJ, 2 points. Okay na to. Okay na yung sa akin. Pwede ba word dito? Okay na yung sa akin. Hindi, parang tulad. So, Ano yan? yan. 6 words. Tatawa yung mga audience natin. Pero, Okay, next is, sige, 4 words. 4 words. tignan niyo yung drawing ni Mr. Mael. Tignan niyo yung drawing ni Mr. Mael. Natutulog sa kabao. Hindi yung kabaong. Meron niyang ano. Bed yan, bed. Oh. Yan. 6 word. 6 word. Ay. Ang ganda-ganda nung ano ko. Oh. Ay. Ito. Ano mo pen? 4 words. Ito 4 yung words. Second word. Ah, kaya pala ganun. Bawal yan, Jazel. Uy, Pwede. yun. O sige nga. Strategy nga eh. So, pwede. Ito, first word, ha? Ito, Yes, 4 words. tama si Samir. Wake me up when Yun! September ends. Diba? 2 points. Ano ka, Jazel? Ang galing guys, kasi si Samir humuhula kay Mikey, si AJ humuhula kay Jazzy. Uy, nakauna dun sa dun sa Wake Me Up, Ito yung- Shaira. Ay, Shaira. Shaira ba yun? Sa Wake Me Up when September ends. Tapos si EJ, tapos sunod si Samir. Ay, hindi ko okay. nakita Yung 4 dito. words. Si Jenny muna. Nahirapan ba sila Samir. Minsan sa akin Samir na una. Tapos si Shaira. Nauna po sa akin si Samir. Summer has come and passed. Hindi po niya nilagay yung Wake Me Up September ends. Si Shaira nilagay niya po Ito yung yung sa akin ba? Wake Me Up. Walang makakahula. It's turning out just another day. Uy, gumagaling si Mr. Mikey. Wala yun sa ano. Nauna na po yung Summer has come and passed. Wala. 2 words lang to, ha? 3 words pala. Ito 4 words. Ayan. Malapit Do not yun na, give up. Mr. Junil. Do not give up. Ay, si Mr. Junil ba yan? Tayo, Mr. Hi, Mr. Junil. Ayun! I won't Yan, give Mr. up. Junil. Grabe Anong naman. first line ng I won't give up? O, patingin nga, Miss Jazzy. Wow, ang galing naman ang drawing ni Miss Jazzy. May pumapalitan kay Mas magagaling Kim. yung manghuli. Okay, next Yan. na tayo. So, ano yung lyrics nung... 2 I words won't lang give to. up. 2 words. 2 words. Oh, ha? Oh, ha? Tama si Mr. AJ. When I look into your eyes. 2 words. 3 points. At dahil dyan, Mr. AJ, ikaw na ang aming first winner. So, Two words. bigyan na lang natin sila ng last 5 minutes. Okay, 5 minutes. Next is... 2 words. 2
Yan. 2 words tayo. Passenger seat. Hindi. Ayun no, nagpe-perform siya oh. Nanonood siya. Nanonood sila. Grabe ka, walang Ay, ganyan. wala mong ganon. Gabi. Okay. Pwede magsulat ng words, basta hindi yun, di ba? Gumawa ng sariling rules si Mr. Mikey. Nice. I look at her and have to smile. Opo, wala po tayo tomorrow. Kaya, Okay. Ito na lang. Paano ba i-drawing to? I won't give up on us. Ito 2 words, tapos yung first word. Yung first word, ito. Wow, iba ka. Gumagawa ka ng ano mo Hindi ko Parang hindi ko ata naiintindihan yung ano ko. Yan, guys. Last 4 minutes, ha? 4 minutes. Basta pagpatak ng 1-5 sa inyong mga screen, tigil na natin ang laro. Ayan. So, guys, enjoy nyo lang. Enjoy nyo lang Guys, ha? ang mga drawing nila. Kasi, habang nagdo-drawing sila, nagdadaldal din sila kaya hindi kayo maboboring. Yes. Ito Ayan na po, lang. nahihirapan na Kung po hindi- si kung Mr. hindi Mike. na, kung hindi na yung alam ko na. sige, baguhin natin para maulaan niya. 2 words. Diba? Sabi ko sa inyo si Miss Jazzy eh. Ang galing mag-drawing. Yan. Tapos, Ito. Ayan. Pwede ba yung ginagawa mo? First word ganito, second word Oo. ganito. O sige, second word to. Ito 2 words. Second Oh, word. Ito. Third word, ito. Anong Tapos? tawag dito? Yung kung saan tayo. Ayan o. Tawag dito. Second word, third word, yung first word na lang hulaan nyo. Guys, so, Ay, Ano to? Lobat na ako. 3 words. 3 words. 3 words. Guys, anong tawag Second dito? word. Last 3 minutes. Third word. Ano yung nandito? Second word to. Sana si Third Samir. word ito. Second word, third word. Price tag. Oh, tama ka. Ano ang first? Yan. Ano ang first line ng price tag? Anong first line? Ayan si Samir. Seems like everybody's got a prize. Alright. Second word. Second. At dahil dyan, Samir, ikaw na aming second winner. Last Okay. 2 minutes. Third word. Is, May sumagot na? Uy, sagutin nyo to kasi mahirap to. California King Bed. Ayan, tama siya. Sabi ni California Samir, King Bed. chest to chest. Ay, nauna Tama, si tama. Shira. Shira. 3 words. Tama. 1 point, Shira. Tama, Ayan, California meron ka King pang Bed. 2 minutes. Okay, 3 words tayo. Ito. Moonheads and P. Yeah. Are you ready? Ganon. Chest to chest daw. Paano to? Hi, Miss Sok. Hi, Miss Sok. Hi, Miss Sok. Wala makita si Miss Sok. Miss Sok, tulungan nyo kay Miss Sok kasi nahirapan ako. Medyo ano ah. Kay Mr. Man. Ano to? 3 words. Tapos, yung first word natin ito. Second word. And Alam ko. third word. Dust in the wind, hindi po. Okay, so meron na lang kayong 1 minute, guys. 1 minute na lang. At, yes, 10, 9, 8, and 1 minute. Yan. 3 words. Three words. 3 words. 3 words sa akin. Nakaka-enjoy ba mag-drawing? Nakaka-ano siya. Nakaka-pressure. Tama ka, Samir. Ano yung lyrics niyan? Tears in Heaven. Tears in Heaven. Yan, hulaan mo na, Shira. Ano ang Tears in Heaven? Yan. Would you know my name? Dahil dyan, 2 points ka na, Shira. Meron ka pang last 30 seconds para manalo. Is 30 seconds na lang.
Ano pang pwede ko i-drawing? For 30 seconds. One word. Yun na lang eh. One word. Yan, 2 words. 5, 4, 3, 2, 1. All of me? Meron bang all of me? Ayan. Ay, hindi. Ayun, malapit na yun. Yun na lang. Malapit na yung all of me. Hindi yung drawing, ha? So guys, time's up na po tayo. 1:05 na, yes. Nag-enjoy kayo mag-drawing. Sayang. Galing nila umula. Yes. This is me pala dapat. Ang hirap kasi drawing eh. This is me. This is me, back to you. Ay, all of me, yan May na lang. ganun kasi. Ayan. Congratulations sa ating mga winners, Samir Manzanilla and AJ Guache. Bumawi ka next time, Shira. Ayan. Ay, sorry, Bumawi Shira. ka Sayang. sa next week. Dahil next week yun ulit kami makakasama. Dahil tomorrow ang aming Christmas party. Ayan. So, ito, final say ng dalawa. Mag-thank you lang po tayo at bumati po tayo sa mga tumutok sa inyo ngayon. Ayan. Yan, maraming salamat sa lahat ng nanood, nagtiyaga sa drawing ni Jazel. Kahit mahirap siyang intindihin. Nagdamay ka pa. At huwag niyo kakalimutan na manood lagi ng The Almusal Club. Binabati ko Yes. pala Thank lahat you so- ng nakakakilala sa akin dito sa Pangasinan. Ayan. Okay, Bati ko kayo. maraming salamat Ganda. din sa mga sa DJs natin kay Zen Master. Yes. Grabe. It's Thank you. a privilege. Merry It's, Christmas. you know. Thank you. So Thank maraming you. salamat and binabati ko din yung mga kapamilya ko dyan sa Pangasinan, mga kapatid ko, si mama at papa ko. Hi, halo. Ayan, halo. So ini-invite namin kayong manood lagi ng Almusal Almusal Club. Ayan. Every 12 noon. 12 noon to 1 Monday p.m. to Friday. Mondays Okay. to Friday. Yes, pero Ayun tomorrow, wala tayong Almusal Club kasi Christmas Christmas party party natin namin tomorrow. bukas. So- Kaya naman, maraming salamat po, Miss Jazzy and Miss Mikey. So, magkita-kita na ulit tayo next week, Monday. Kaya naman, maraming salamat sa lahat ng mga tumutok at tututok pa dito lang sa paborito niyong tambayan tuwing tanghali. Yan ang The Almusal Club! Babush! Bye-bye! Bye-bye guys. Thank you so much. Yan ay patungo. The Almusal Club.